Nanawagan ho ang Philippine Council of Evangelical Churches. Mag-usap na lang daw ang Pangulo at mga executives ng ABS-CBN. Kasalukuyan dinidinig pa rin sa Kongresong usapin hinggil sa issue ng renewal ng prangkisa ho ng uh, nasabing networking ABS-CBN. Mga bossing, ano? May sagot agad naman ang palasyo sa panawagan ng Philippine Council of Evangelical Churches Panawagan ho na kung maaari mag-usap daw ang Pangulo at ang mga executives ng ABS-CBN, ang sagot ho, neutral. Neutral daw ho ang Pangulo at ipinagkakaubay na lang ang isyong renewal of franchise sa kongreso ng ABS-CBN kasi ang totoo mga bossing. Nasa kongreso naman talaga ang kapangyarihan at ang usapin ng renewal ho ng prangkisa at kahim anong prangkisa man ng mga television network. Okay? Ngayon, balikan ho natin para maintindihan nyo ano? Sakaling medyo nalilito pa ho kayo, parang bumulaga ng balita sa inyo. Well, balikan natin. Nitong Marso, itong taong kasalukuyan, bago nagka-lockdown o bago ng COVID-19, nabayaran na ho ng ABS-CBN ang buo ang kanilang utang sa Pangulo, kay Pangulong Duterte na nakaupo dati, Mayor, sa mga hindi, na, hindi ho na airing election campaign ad noong 2016 election. Tandaan niyo ito. Yung utang ng ABS-CBN sa Pangulo na bayaran lang ng buo nitong Marso lang sa apat na installment. Apat na installment. Ang pinakahuli mga bossing, installment na binayaran ng ABS-CBN ay 2.66 million pesos. Huli na ho yan. Ngayon, pinakiusapan na lang ng Pangulo ang ABS-CBN na i-donate na lang ang perang yung huling bayad para doon sa mga kabataang may cancer, doon sa sinasabing House of Hope for Kids with Cancer. Linawin ho natin mga boss. At pinatawad na rin ang Pangulo ang ABS-CBN matapos humingi ng kapatawaran nitong taon lang. Makalipas ang apat na taon doon ho, sa issue ng ad placement ng 2016 election. Ngayon mga boss, ano? marami pang issue dyan. Kaya lang isentro na lang natin. Subalit, okay, ulit ano, pinatawad naman ng Pangulong ABS-CBN matapos humingi ng kapatawaran ang ABS-CBN. Nitong taon lang, makalipas ang apat na taon, inuulit ho natin. Subalit, may mga ilang mga mambabatas. Ito yung mga mambabatas na aangkas, sasakay, sa at nagmamagaling. Nagmamagaling. Na para ba sila yung naagrabyado? Kung ang Pangulo nga nagpatawad na, abay, sila pa yung may issue pa rin eh. Itong mga kolokoy ng mga mambabatas natin, mga boss, please listen carefully. Sabi na mga isa, isa doon sa mga kengkoy sa Kongreso, bakit daw hindi ginawang balita ng ABS-CBN itong ginawang hakbang ng Pangulo na didonate yung sinasabing 2.66 million pesos sa mga kabataan may cancer. Ito hong sinasabi, bakit daw hindi ginawang balita? katuwiran itong mga na mag na mga congressman, a eh, newsworthy daw ang hakbang na ito na dapat ginawa nilang balita. <laughs> Abay, di ko alam mga bossing na meron para tayong mga journalism professor na yan dyan ho uh, sa, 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 kongreso. Uh, newsworthy. Abay, Nagtuturo kung anong ibig sabihin ng newsworthy sa ilalim ng News Writing Journalism 101. Umaastang para ba mga professor? Ako nga, masasabihin ko sa inyo, ayusin nyo nga. Ayusin nyo muna mga sarili nyo dyan kung paano gumawa ng batas na sometimes puno-puno ng mga butas. Ano kaya kung turuan namin kayo? Ako'y ako bilang mamamahayag o oh, nothing to do with abs -CBN. Ano kaya kung sabihin namin sa inyo, kaming mga mama mamamahayag. Tapos na journalism, sabihin namin sa inyo, how about we teach you ang ibig sabihin ng lawmaking 101 in a political science sense. Kurso. Hindi ko pinagtatanggol ang ABS-CBN dito. Wala akong pakialam sa kanila. Eh, kahit ako, may issue dyan sa ABS-CBN. No? Pag-uusapan. May maibabato ako sa kanila, pero pero hindi ko kayang gawin to na parang magturo at turuan sila kung paano gumawa ang balita. At kung paano ang balita igawa at kung anong klase ang balita. Kung yan ay newsworthy yun, di. Kung yan ay auditors, timely, blah, blah, blah. Na itinuturo sa eskwelahan. Respeto ko na lang sa institusyon ng pamamahayag. Sa mga kasamahan nating magkaibang estilo namin, pati sa ABS-CBN. Kayo mga mambabatas ang punong-puno ng butas, ang inyong mga batas, focus. Just focus. Huwag niyong pakialaman yung sistema ng kalampamahayag or editorial stand or uh, their style kung paano kasi eh, journalism nila yun eh. At the end of the day, yun ho mga tumatangkilik yung mga tao ang huhusga. Ha? Ah? At kung sila ba'y mataturn off sa stilo ng isang network, Ipagkaubaya ho natin sa mga manonood, hindi ho sa inyo. Hayaan natin ang taong bayan humusga kung palpak ba ang pangalang pagbabalita. Ngayon, ako ho kasi nagsasalita, kung, eh, kung, kung, kung maghuhusga ho tayo, matuturo tayo na parang magagaling tayo dyan sa kongreso, I mean, gawin niyo muna ang trabaho niyo. Eh, kayo may bibigyan niyo sila ng network, ng, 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 ng pangkisa? O ayaw niyo bigyan? Nasa sa inyo yan. Walang masyadong, nga siguro, ang gusto niyo eh, binab binabalikan nyo dahil may atraso sila sa inyo. O kung tutuusin, mga bossing, ako dyan, ano? Sasabihin ko sa inyo totoo, marami din akong issues sa network na yan. Particular, doon sa mga news managers nila, nung ako'y tinabla, tinablan din ako sa bita kung ano-ano mga sinalsal na balita. Kung minsan, baloktot eh, tagbingin balita. Pero, you know what? Kapatid namin sa industriya, pero sa issue ito, medyo hindi ko na ungkatin. Hindi na ako tatahin, naintindihan ko. Kasi hindi ako magbubunyi sa kalagayan ng ABS-CBN ngayon. Alam mo, style makes a difference lagi kung sinasabi. If that's their style, so be it. Kayo naman sa kongreso, style makes you a congressman, hypocrite or sincere. How's that? Anong ibig sabihin na may kantanong, ako hey, bata pa, mahilig ho ako sa T R P R O T R P R O T R P R O Antrapo was his name bro. Ah. So <laughs> T R P A O B I N G O B I N G O and Bingo was his name bro. Ah, pangalan ng aso. <laughs> trapo. Well, sa totoong pamantayan ng pamamahiyag, hindi na namin trabahong pasayahin. Talagang pasayahin o pagandahin yung mga pangit o ngeta, pa, mga bagay, living things or non-living things. Totoo may mga nag-PPR or public relations sa hanay namin. O oh, talagang trabaho nila public relations, nothing wrong with that because that's exactly what they do, PR. Pero meron din naman kasing tinatawag na ito naman ay Bubusina muna ako sa mga kapatid namin sa Hanap Buhay, ano? Para patas. Busina, busina. Mm -hmm. Wala. Pipip! Pipip! Mm -hmm. mm -hmm. Meron namang tinatawag environmental journalism, as in, sobre. environmental journalism. Hanggang sa ngayon, buhay na buhay pa itong environmental journalism na yung katagang developmental journalism ng panahon ho ng uh, Marshall Law, Marcos, kasi meron naman talagang tinuturo ho na sinusubukan pagduduldula na developmental journalism based on development and factual development. No strings attached na ibabalita mo. Kaya lang nung araw kasi, syempre, <laughs> Marshall Law. So, kabahagi ka magbabalita ng sinasabing... Uh, actual development, kasi may mga development naman mga no positive news ang tawag noon. Nothing wrong with that. It's because it's really called developmental journalism. You you specialize on on, on writing what's the actual and factual development. No strings attached. At hindi para sinasabing pagandahin or PR. Kaya lang, well, <laughs> nauso, nauso yung developmental, sobre-sobre. Uh, Ginawang sobre. Uh, anong laman ng sobre? <laughs> Kayo mga kachokara namin dyan sa kongreso, mga politiko dyan. Alam nyo naman siguro, huwag na tayong maglokohan pa. It takes two to tango. Sinong tagabigay, bigay sinong tumatanggap. Mm -hmm. Ngayon, well, <laughs> sabihin ko lang sayo, ay para doon sa sinasabing, pagtanggap mo ng sobre, <laughs> kung ika'y mamamahayag, para mo na rin binenta kaluluwa mo. O, oh, patas-patas tayo sa kongreso, ha? Marami kasi mga ngiet pa dyan sa hanay namin, pangit ang kanilang ginagawa. Hindi pangit sa mukha, ha? Hindi, Pangit sa estilo. Alam nyo bakit? Pinapalawak yung istorya. Pinapalawak yung istorya. Sinasalsal yung istorya. Abay, ako magsasabi, siguro, uh, kumusta ba yung ano dyan, yung mga... Walang ginawa kundi mag, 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 mag kanilang ng balita eh, puro puro upak. Wala nang ginawa. Upak. Hanggat may nakaupo na pangalan ay eh, Duterte, President Duterte, hindi titigil sa kakaupak ng kakaupak. Mm, mm Kilala niyo kung sino yun? Rappler. May isa naman dyan, magaling, minamanipula ang balita, kaya minamanipula ngayon ang kanilang news site. Yung, uh, ayaw ko kung okay na. Okay na ba kayo dyan sa inquirer.net? <laughs> Ako kasi. Lahat natamaan sa akin. Wala akong pinapaboran. Kung anong dapat sasabihin ko, sasabihin ko based on my conscience. Oh, hindi ba? Sinasabi ninyo sa Kongreso. Balikan natin ang Kongreso. Sabi ng Kongreso, well, conscience vote na lang. Konsensya. Bakun sa konsensya pa kayo. Ah, oh, nahala na ang mga congressman bumoto kung bibigyan ng prangkisa itong ABS-CBN o oh, hindi. Conscience vote. Kaya lang, kanilang konsensya, sinong nakaupo? Yung konsensyang nagagalit dahil bumabalikan nila o nga siguro, dahil may atraso nga siguro, baka hindi lang nagustuhan para bang tinuturuan kung paano? Well, kung may pagkukulang man noon yung sinasabing network na yan, siguro naman ngayon, isat aside nyo muna, bibigyan nyo ba ng prangkisa o hindi? Kung merong kayo nakikita, wag nyo nang patagalin pa. Pinahahaba ninyo eh. Kayo rin sa kongreso, mahilig kayong sumalsal ng balita dyan. Nakakabisik na rin eh. Pat go straight. Bibigyan niyo ba ng bibigyan niyo ba ng isa, I-renew -re niyo ba? Or patatagalin niyo pa? At gusto niyo magpakita ng inyo mga ngiyat pa ng mga mukha, nang tatalsikan ng laway sa mikropono kayo kayo nagdedebate debate Puro galit. Eh magulo na nga ang ating sitwasyon. Ako kasi, I have no love lost. sa <laughs> so ABS, kung pag-uusapan lang yan, may atraso din sa akin yan. Kaya lang dito sa parting to, rarespetuhin natin kasi magulo ng ating ekonomiya. Marami nang naghihirap at sa same time parang dagdag pangamba pa yan. Kung sinasabi ng Pangulo, nasa sa inyo sa Kongreso, gamitin yung konsensya nyo. Gamit ito at saka ito. Hindi ito, hindi ito. Yan ang nakakabuisit eh. Oh, papano na papa? Pa, eh, sige, sige. Papano ang sinasabing boboto kayo sa pamamagitan ng konsensya niyo ay eh, lumalabas sa putat galit niyo sa bibig niyo. Sige nga. And a kamalinika you may beat a glide, end of story.